lang tapos sa imong ginagawa. Oo, wala tayong ginagawa. Doon pa tayo time-lapse, no? Sana umabot yung battery nito. Pag tatanggalin mo, mahal. Ano yan? Ito, Mari? Uy! Uy! Tulak! Picturean ko. Pag ganun tabako. Tabako na. Wow, November 8, November 7 nagkaroon kami ng internet at ngayon edit na naman ako. Nag-aabol ako ng edit. Busog ako buong araw kasi luto si Mal ng vegan spaghetti tapos ng vegan nuggets na gawa sa mushroom. Ano ba? Yun, nag-aabol ako sa edit para weekly may labas kami na video na Today is November 8. Kahapon ay November 7. Di ba hindi natin nasabi yung ko kahapon? Yung ang tawag dito? Ultrasound. Sabi daw, probably male. So, hindi pa sure. Yun lang. Okay naman yung check up ko kahapon. Sayas! Oh, kain ka na orange. Si Sayas, laro ng laro. Sayas, ano masasabi mo? Sayas, ano masasabi mo? Yes. Garbage truck.